Kaya kunti pa ang natanggal natin, kailangan ito natin para bilis magtanggal. Tapos tigas. Yo, what's up mga kagango? Good morning sa inyong lahat. Panibagong araw, panibagong vlog na naman tayo ngayon. Araw nga. Let's go! What's up mga kagango? Nakarating na rin tayo sa ating binabantayan na naman. At ipailawin muna natin mga kagango. Yo yo yo. Yups. Yo yo. Yehey! What's up mga kagang? Grabe ang tigas ng tinatanggal ko. Yan pa, kunti pang natanggal ko. Mga kagango. So, what's up mga kagango yun? Gagawa na naman tayo. At bumalik na ang ating pinakagwapong artista ng Channel 3 dati. Mang Biggie! Yahoo! Napanood mo yung video natin? Ayan, nag-office na. Dito ang office niya yan. Balik dati na naman. Dito ko sa oras ko ngayon. Ayan, no. Ayan, tumatawag na siya. Lola. Alala, nahilo ka na? Eh, mamaya, pisa pa. Tawag ko lang ulit. Mga kagango yan ang babaklasin na Mang Biggie yan. Ayan. Busy na namin dito. Oh? Ang office niya, babaklasin na kasi lilipat siya sa ano? Lilipat siya sa kondo. Lilipat ako dito. Pinapagawa niya. Ano? Ayan. Hindi, ito pala yung bigil. Ito pala yung bigil. Ha? Ito pala yung bigil. Ayan. Poging mong bili, oh. Kaya mo mga goldo. Saan ba kayo, oh? Wala na yan. May silver. Wala nang May goldo. Dinididig. Ay, nako. Dinididi pa. Nalilok namin po napapanood. Ha? Namin napapanood. Ay, matalari ko ba? Yung video natin, dami na nanonood, ah. Ang ano dyan? Yan ang trabaho ko ngayon. Kasi hindi pa nagbukas yung mga Channel 3 mga kagango, eh. Nagbukas, balik ako ulit Channel 3. Ano mo doon sa Channel 3? Nagapunas na ano. Mga artist ako nag-make-up. Siya pala taga-meet up mga kagango. Bago mag-shooting sila, Oo. nag-aayos.
Ayan, talaga. Tsaka dito. Yo, yo! Hindi naman ano ngayon. Kasi mga ito, tagal paklasin to. Kaya ko lang, ano yung sir eh, yung pa. Yeah. Punta kayo sa game, bago ko lang gagawin dito eh. Bupal pa siya. What's up mga kakagango? Time check 10. Bibili na naman si Mang Billy ng Merenda mo lang, merenda. merenda. Merenda mo na. Ibibenta muna namin yung yung alahas ni Mang Billy oh. Eh, sangla ko ito. Hindi, Sangla mo na? ito. Sangla, para may ano. Kung pinto, hindi mo tutubos na eh. Sangla mo na ano. Ha? 5K lang sinasangla ko ito. Oh, now 5K. kung sino tatanggap ng sangla oh, dalawa to. 20K ito, 20. 20. Kiki. Oh, sige, sige, Mang Billy, bili ka muna. Ha? Wala nga akong pira dito. Bili ka, wala akong pira dito. Wala. Wala nga, meron dyan pang sahod ni ano. Ni ano? Pang sahod niya. Hindi ko lang naman. Tapos yan. Tapos magawa dyan siya sa ano eh. Sa harap. Dyan sa harap. Yo, what's up mga kagango yun? Tapos na natanggal yung upis. Upis? Tanggal upis. Yo, yo, yo! What's up mga kagango? Yan na naman si Mang Billy. Uwi na naman kami. Ikan. Araw na. Time check 12 na. Uwi kami. Kasi may gagawin pa kami. Mang Billy, say hi! Hi! Uwi kasi kami kasi si Mang Billy magawa sa bahay niya. Ilang palapag ginagawa bahay mo? 3 palapag. Oh, 3 palapag bahay ginagawa niya pero pahukay yun. Hindi pataas kasi bawal sa kanila eh. Pababa yung bahay. Para pag nag-gira, magtatago. No. Malapit ng gira, magtago sa lalim. Kasi may gagawin ako doon sa kundo. Eh, si Mang Billy, di ba kasama kasi malayo. Saan sa inyo? Ha? Saan ka na? Dala lang sa area to. Black to. So, what's up mga kagango? Yan, pa-East Avenue na tayo mga kagango. Punta tayo ng Ortigas. Kasi may ginagawa doon. Wala muna tayo doon sa site, yung bahay doon. Kasi may gagawin daw doon eh. Kaya, hey! Yun. East up na tayo mga kagango. Yo, yo! Traffic yata. Guys, dito na tayo sa may Cubao underpass. Medyo traffic. Hey! Nangyari sa inyo? Hey! Di ba tayo guys? Sus, ang traffic. Yo, yo, yo! Super traffic. Super. Dami na talagang lumalabas ngayon guys. Hindi natakot sa COVID. Grabe, traffic. Yo, what's up mga kagango? Kasalukuyan tayong upaakyat na sa flyover Ortigas. So, yo! Yan, nakita nyo yung building na yan mga kagango. Robinson Galleria yan. Kaya
malapit na tayo. Bawal mag-video doon sa kondo mga kagango. Kaya hindi tayo makabidyo doon. Yan. Robinson. Yo, yo, yo! Alright. Yo, yo, yo! Ay! Ay! Alright! Ortigas na tayo mga ka. Oops! Yo, yo, yo! Hey, kuya! Huwag kang harang-harang dyan! Alright.